Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw, bigat kada kayo amin apo. Maabig ya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat ya manging paruntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kolop kantabayo sa rekapaborito yo amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magtaryo lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Kaulop kantabay timatad sayin agaw la agagik na Webes, petsa 10 at bulan na Abril at taon 2025. Jad technical side at ating tanagagik. Sari Pogi na Pangasinan. Sa manangaro lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre, no wad tan si Engineer Richard, wad tan mat si Engineer Dennis Justoni Palaganas. "32 days na lang. 32 days na lang mga kapaborito. At nagawala so samay nationwide eleksyon kapaborito RJ at tiron Pilipinas at siyempre sa may reminders lagi natin sa mga kandidato, be very careful. Tani nang tutumbukan na lang ula ray show cause order. Wala lalamat sa inidanday show cause order kapaborito RJ. Nasay Commission on Election. At sakay at saray naitdan na satay show cause order somewhere in Visayas. Anto may ibabagan na sa Comelec at sa aming offense to at atong tanagagik. At wala may remarks to mat. May tuya tawag dad sa ay magano taan na pangyanya. Comelec issues show cause order versus Davao de Oro Bet. Sa kwanto jay may mga gawain ang mga lalaki na tinatanong niya na kaya rin bang gawin ng mga babae. Kaya? Mas matindi nga siguro ang mga babae sa mga lalaki. Ang mga lalaki, magaling kayong kwantog, tulabi nila. Kaibang mga babae, magaling ba kayong kwantog, tulabi nila. Kwantabalot, tulabi nila. O mas magaling pa kayo sa mga lalaki. Yan ang mga tanong na dapat ninyong sagutin. Bakit? Sasabihin nyo agad kaming mga babae, equal kami sa mga lalaki. Pero hindi na yan totoo ngayon. Hindi na talaga. Kasi karamihan sa mga babae, pinipili na lang kung saan sila. Sa ilalim ba o sa ibabaw? Wala ray medyo kyan. Wala ray minor de edad. Ugugaw, mandedeman. Yasay kwanto ni kapaborito Ajay, sinasabi ko sa inyo, si Nena Atamosa, 14 na taon ng byuda. Sigurado ako
nagsara na ang kanya. Kwanto? Oh, ano yan? Ano yan? Anong kandidato yan? Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki. Susubukan mo bang paluwagan? Kwanto ni? Agi ka, agi. Naisay, Diyos kwanto ni? mayo Last ako. one. Last one. Dot, kato. Susuyuin kita. Bumukaka ka na. Kwanto? Liwa. Kasi parental guidance pa rin yan. Kasi alam po ninyo, hindi lahat ho ng audience ninyo nasa tamang edad. Marami pa ho yung mga nakikinig dyan na mga bata. Kasi bata, di ba? Yes. Siyempre, although sinasabi siguro na ngayon, advance na ang teknolohiya, alam na ng mga bata yan. Hindi, nandyan pa rin ho yung, di ba? May pangiter tayo na may titawag mo saya. Preserbasyon, nadsaro gugaw, di ba? Hindi pa sila dapat mamulat sa ganyang mga gawain. Di ba? Tapos, gagawin mong parang, ay nako, so may show cause order. May show cause order siya. Kasi, Yung show cause order pala, hindi naman ho disqualify agad. Pagpapaliwanagin. yes, oo. Ngayon, kung talagang may kasalanan o kaya magmamatigas, parang ganun, siguro dyan mauuwi. Disqualification. Yes. Di So, yun yung problema ngayon ng mga ilang kandidato. Kaya mag-ingat-ingat po kayo kasi Saliwan basta, bimukatis ang iyot, naibagayo gabagabayo. Ay, Yes. sosilis. Ay, Mm. nako. Di ba? Oo. Kasi dapat may limitasyon yan. Yes. Di ba? Sasabihin mo yan, dami mong mga audience. Mm. Di ba? Saka parang nang-insulto ka na rin, di ba? Ay, nako. Kaya ingat-ingat po ha. Nako. Nadadagdagan. Ilan na po yan ha? Mm. Ilan na po yan mga kapaborito. Kaya agi. Ingat-ingat na lang po tayo sa mga ganyan. Parang nauuso yan ngayon, yung show cause order. Parang ngayon lang. Mga nagdaang eleksyon, parang wala. Ano ha? Wala bang nagsalita ng mga ganyan? Pero okay yan. Gusto ko yan. Para at least, di ba, may angat naman yung uri ng, di ba, kampanyahan na may limitasyon. Yes. Oo naman. Ulo nung sinabi nung isa na ayaw niya ng pangit na nurse. Yun ang hindi ako makamove on Kasi alam dun. niyo kung bakit kapaborito, RJ. Aliwa talaga. Tama yung sabi mo kanina, may mga bata kasing nanonood. Yes, oo. Kapag ka nanonood yung mga magulang, mitirol mat ireugugaw, nagkalalo no watan larad kaabungan. Usually mat say campaign rally nagagawad labi, gontan. Manlapot sa atay alas 7 labi, ya dire-diretso latan hanggang pakasumpal na sa may campaign rally. Hanggang na sumpal yaman na salita, iraramay kada kandidato. Natan no abangon ni si Ugaw, no abangon ni si Ugaw, watan yaman dengal mibabantay mat. So sari Ugaw kanyan. Aliwliwa, ya untan so narungal dan, saray mansasalitaran kandidato, ya narungal na saray Ugaw. Buti na nabago na rin yung una na parang may sumita. Doon sa isang kandidato, yung parang yung pinauso ni Kuya Willie, yung hip hip hooray. Yung isa naman, yung babanggitin yung pangalan, tapos parang, di ba? Tapos parang abanti yung balakang pauna, bad yun. Di ba? Hindi ko na babanggitin kasi buti walang, ngayon nabago na. Hindi na ginagawa yung aksyon. Yung sa aksyon naman makikita mo kung, di ba, may sabihin na nating kabastusan. Yung mga namumutawi sa kanilang dila para parang ano yan. May pumasok. So, yun ang maganda dyan na may mga ganyang pagsita ngayon ang COMELEC. Yes. Para naman maging disente. Di ba? Yung pangangampanya. Yung Itaas naman natin yung kalidad ng pangangampanya natin. Ibiruin mo, nakikinig tapos kung ano-anong sinasabi. Mas maganda, sabihin na lang ninyo yung mga plataforma ninyo, mga programa ninyo. Oo. Nako. Para at least maingganyo pa yung mga siguro may mga tatawa, di ba? Joke lang yan, pero hindi lahat to, di ba? Na-entertain ninyo. Yung iba nababastusan na ho sa inyo. Kaya maging ano na lang, maingat sa mga sasabihin.
sa mga audience ninyo. At syempre, ang dapat i-consider dyan palagi, yung audience ninyo, di ba? Yes. Mabuti kung walang bata dyan, tapos sasabihin mo yung mga salitang ganyan. Ay, nako. So, sana tuloy-tuloy na yan na paggasita ng COMELEC sa mga kandidato. Dito sa Norte, wala pa. Wala pa naman Wala Puro pa naman Davao so yan, far. Manila, mga Yes, ganun. oo. So, maingat yung mga kandidato sa atin. Pero ano ito natanggap ko dito? April 8, 2025, Mhm. Department of the Interior and Local Government. Kahapon yan. Ay, hindi, nung Martes. Oo. Memorandum to DILG Regional Director, Region 4. Region 4. Region 4A kasi suspension Mhm. ng isang mayor Filipina America. Oh, ang Niyaring ganda ng garanto pangalan Filipina America. Mhm. At nabasa kaya kini. Filipina America. Yes. The Department of the Interior and Local Government enforced the 90-day suspension Mhm. of Infanta Mayor Filipina America and issued directives for leadership changes in the municipality on Tuesday. Ano yan? Infanta? Pangasinan? Hindi sa hindi Infanta Pangasinan. Kasi may Pangasinan. Somewhere in Infanta Region tayo. 4A. Okay. Yun nabasa kaya gi. Kinoy. Kini- Saragton Saragto ni Ayun, Sirin. ang, Mansuspinde. Yes. Ongoing lang. Pulas lang na eleksyon. Yes. Nakit umpapo iniraraya. Oo. Ya suspension order. Mhm. Manlala po ni DILG. Akit aliwanan before nan Oo, di ba? Bakit? Kasi pagka, ewan natin pero i-research muna natin. Bakit May suspension, di ba? Parehas tayo ng tanong. Bakit? Yes, bakit may suspension pa? Kasi parang hindi na po pwede, di ba? Oo. Wala yung gitar na COMELEC, kaya hanggang pula tayo suspension. Even yung pagtanggal, di ba? Pati sa mga pulis, wala na yung pwedeng i-reassign sa ibang lugar, di ba? Ano kayang kwan yan? Sige, balikan natin. Ay, nako, maraming kakaiba yung mga ganitong pangangampanya ngayon, kapaborito. Pero RJ. ang maganda, dito sa atin, sa ating lalawigang Pangasinan, wala namang mga untoward incident patungkol sa eleksyon, di ba? Wala naman. Wala naman. So, happy tayo dyan. Pero may nalaman akong trivia. Trivia. Yes, Yan trivia. dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Di ba celebrate lang natin nung Pangasinan Day nung April 5? Nung Saturday. Yes. Alam mo ba kapaborito, RJ, na kung sino yung author ng House Bill na na-ratify into law, yung House Bill number 5562, an act declaring April 5 of every year a special non-working holiday in the province of Pangasinan in commemoration of its founding anniversary to be known as the Pangasinan Day. Alam mo kung sinong author niyan? Principal author niyan? Si former Congressman Paul Batawil. Siya pala. Oo. Okay Ngayon ko lang nalaman for all those years, forgive my ignorance. Ako rin. Ngayon lang. Oo. Kasi nabasa ko, siya pala yung principal author ng House Bill na yan. House Bill number 5562, an act declaring April 5 of every year as special non-working holiday in the province of Pangasinan. Yung very supportive sa tayo talagang impasukait dan talagang impaanap na sa puteg anak na luyag na Pangasinan tuan manangarod luyag na Pangasinan aking kong mo tuan manangarod taginawa to namin para luyag na Pangasinan ko mo pa pinaangat ti kapapasan na luyag na Pangasinan ko mo pa adinibaga tayo ya tuan manangarod luyag na Pangasinan si former Governor Amado Totaan Espino Jr. Tan sa pamilya Espino aratan so matuan manangarod luyag na Pangasinan lapud daklaso mangipanegnek at ateng tanagagik lalo la ayay impan sukait
na ingkanak na luyag na Pangasinan. Kanyan na atanmot. So move ya ginawa ng dating Congressman Leopoldo Batawil, very supportive ko tatuan anak mat na luyag na Pangasinan. Yes. Apusugan na luyag na Pangasinan. Puteg ya anak na balay na Lingayen. Tagad tanad Libsong East at balay na Lingayen. Mansalitay Pangasinan, antatutay salitan Paturaw. Tantay Paturaw. Antutay Paturaw. Primerok tanya amit bilang provincial director ng in-interview, katajak bimala gada Libsong, kwanto. Nagugaw kami, mampaturaw kami, kwanto. Ay, tayutan sir, ya, salita manaya, tasyak, mampapaturaw akmat, kwanko. Mampalag naglagala. Ayun. Atan may walay kawayan niya, may singa kawayan niya, singa tamuruso kapalto, na ayay gamot. Insan mo siguro mga kapal 2 metros so dukoy ito. Isang mo singaray may lubir para bangwit at unaan. Insan mo karga ay tapang to. Insan mo ikarga di madpilapil na saray pagay. Insan mo ipaguy-guy may tapang to. Nagunuyan pawil mo. Walalay nalaton gila-gila. Gila-gila. May balag. Gila-gila. Tanong malag tamos. Atan supaturaw. No nagugaw kami ni mampapaturaw kwanto. Kanyan talagang puteg. Ya anak na balay na Lingayen. Tagad tanad Libsong East. Wala ni sa Balay kaibabagada. na Lingayen. Putagmat ya anak kuno na segundo distrito. Ay syempre Lingayen. Part na segundo distrito. Kanyan na sakay dasaray talaga sikat to so author Sikat to, aso kaya Leila to. natan Yes. kanyan atan si ibabagakad sa si kaka paborito Joseph, very supportive tapeteg ya anak na luyag na Pangasinan. Anak na segundo distrito na luyag na Pangasinan tan si Mayor Batawil. Yan. So si Ito katutan patagay anak na Lingayen Yes. Si katutan so sa kaya trivia tayo tatong tanagagi ka. At sayang so apalabas ya selebrasyon na agaw na Pangasinan. Manaya. Unto ulit edlik na ibalik kaya rin inasarin pakamat ng paimano malalapunin saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, Maudlad at Maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jadda
Dagupan. Walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Judge Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Tanjat Maluwag. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulik na ay balay. Oras nila tating tanagagi alas 8:02 lad kabuasan. Kaulap kan tabi ni siyempre Saray magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magteriyon lingkor, magteriyon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Agi ang tuya ikukulyaw na natin at San Carlos City ay. Landslide kuno. Espino landslide win. Kwanto? Oy. Ni man tutumbukan lang arian balay. Dan kapigan man, jad mangaldan. En San Calasyaw, San Nathan, San Carlos City, kapaborito ajay. Si Katulatay makbaw. Kasi agmula na pukpukan. Agmula na pukpukan. Kapaborito Joseph. Nang mula ba't iramay kin, lugar amay dadapuan nasa team Tatak Espino ay agi ang baga subagom. Kanyan siguro atan so magmamaliw dan basian di paran or titawag mo sa atan sukatan. Akinat ni babagadan untan. Siguro di tanad San Carlos nananang da so sa may panangabrata tan suporta o panangabrasa. Yan. At sa dating gobernador. Pimaway sirin ha. Pimaway. Oo. At, gikwan ko, ungkakasil sirin kong ko. Ang gano Ni 32 days more to go ha. Ang gano inerlan sukong nasa iluyag tayong Pangasinan si katulatan sa may ikukulyaw da kapaborito ajay. Yan narirungulan ko at saray totoo yan napipituyawan ko man. Naglapang kalawantan siguro no kasi wala tepetang kumad kapaborito Joseph. Talagan na amay laan mo iliknaan da. Ay saksakay si babagada. Sa ipawil ng dating gobernador Pugi Espino. Ta sa ikwanda, ano nga sama at tupetang ko, at dakil so amay amisdaya trabaho to, para luyag na Pangasinan. Arama agawaan to. So sa ikwang kumot, walang siri comparison. Yes. Di ba? Antam kasi noon tan ira kapaborito RJ, walang are totoo kasi marunong matlara. Pankumparaan dan pankumparaan. Antoy kakapuyan tuyay, antoy kakanaan tuyay, antoy karakapan tuyay, antoy agawaan tuyay. Untan so sa may pambiliban kumat at saributante, tatalagan i-evaluate damat. So klase na sa may character tan amay kind of leadership ya impanengneng nasaray kandidato natan ananang damay ibabagam lang ti comparison anap anapen da ya serbisyo ya anang nang da
at kinan Amado Pogi I. Espino III, kapaborito ajay. Kanya untan laso sa may ikukulyaw damat ya ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Nya tapyano agibagan na gawa-gawa yung labatan, walay papaniganyo, ande, likna ay balay tatang tanagagik sa programa tayo. At Yes. may piano, napanak na kanyo, tatang tanagagik ka, pinablimiran dumarungal ka paborito, laulad, Sara may neutral, silent majority, neutral. Wala silang, sa ngayon, nag-iisip pa, magtanong kayo. Yon. Di ba? Oo. Magtanong kayo. Research. Research. Make a research. At siguro, kayo nang magsasabi. Baka mamaya mag-chat pa kayo sa amin, mag-text pa. Tan ipasabi yu tay liknaan nyo mo, yatwa manaya. So narurungal mi ibabasa yu kwanda. Yes. Taninitan laay, social media tan. So, Social source media. mo, Yes, social kapaborito media, Joseph. kapaborito RJ. Yeah, Ageli Casilto, the social media. Oo. Tanso, ikukulyat na saray karaklan, kapaborito RJ. So, agmuman na libor entero, so luwag na Pangasinan, lapod kabalog to kapaborito RJ. Pero say, ma-plus natin kasi yung means of communication, ay, so social media. Agauntan kapaborito RJ. Yes. Ditan, nananyulatan na patnaganyo, so, noon turiliknaan, nasaray umbalay. Kasi nalapo nan saman yang ganatan agera kasi ang utman. Kanyan atay panangabrasa pitutuo wala hong halong parang yung kaplastikan. Lahat ng antas ng pamumuhay kaya nilang pakisamahan. Parang ganun. Dumaralos, di ba? Aray opisyales at barangay, tanang kapitan mo, sa kimot niya dumaralos. So, dasaratan niya aspeto, talagan, di ba? Amay nalikas mo, so amay pililik na, pitutuo. Ganun po yun. Actually, sa kaya day dayunda, kinan ko pogi kapaborito ajay. Amay, very down to earth. Amay yun nga eh. Amay, Yun, may namito ka o nakatungtung to ka, lakapun to ka ni, akbayan ka niya kapaborito ajay, na he will make you feel close Yes. to him. Kanyan na aglapang kalawan. Takin mo, di ba kada eleksyon, nalikas mo mo? Amay sayang-isang, amay diknaan. Yes. Lakada saray matuon lugar. Taditan mula na kabatan no siupan talagay maksil. Tanno talagan maksil ka. Ay gano ang tulay gawon dadtan ya pan titawag mo sa tan. Amay panggawa na ramay, di ba? Wala ramay no maminsan ipakanaso amay kwarta election, pero alam mo kung minsan yung mga butante alam na nila di ba? Yes. Alam na nila yung kanilang iboboto. Laanda may kwarta, di ba? Kwarta tanay kuha mo pa, hanggang siya pamat. Yes. Pero anta dalay iboto da. Kasi si katulatan natan so kalakaran. Amin. Ya kandidato mantatarye kwarta, di ba? Yes. May terka may malago balag, lanto may kandidato. Di ba? Pero anta dalay iboto da. Yes. Ganun lang po yun. So, Yun ito na naman, yung realidad ng eleksyon Yes. ngayon. Ito naman mga kapaborito para sa mga kumakandidato rin po dyan, sa mga tumatakbo. Reminders lang po kasi may bagong pinalabas ang Commission on Election na COMELEC Resolution number 11127 na kung saan yung paggamit ng foul language, tinuturing na po yan na isang election offense. Paano ma-determine na foul yung mga language? Nagmumura siguro. Nagmumura. Something like that. Nag-aakusa, hindi. Basta foul language. Basta foul, ha? Actually, doon sa resolution na ito, basahin ko na lang kapaborito. Sige. Para malinaw. Bago yan, bago. Yes, bago to. Under COMELEC resolution, ito pala, the Commission on Elections approved on last Tuesday, its supplemental resolution declaring all election campaign areas, including online,
as a safe space ahead of the May 2025 elections. Now, under COMELEC Resolution 11127, signed by all members of the COMELEC and Bank, it amended Resolution 11116 and defined election offenses that include child abuse. Yan. Child abuse, discrimination. Gusto kong i-clarify sa COMELEC ito kung iyang child abuse. Kasali ba sa child abuse yung gagamitin silang sasayaw to perform sa mga campaign rallies, something like that. Iyan ba considered as child abuse under this resolution? Ililinaw po natin yan. Discrimination, kwanto ka paborito, RJ? Incitement, immoral doctrines, obscene publications, exhibitions, and indecent shows, and racial discrimination. Ang paliwawa, sa paliwawa to, ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Garcia na under safe space, using foul languages of candidates and their supporters are strictly prohibited. Ang paggamit ng foul languages, iiwasan. Pag-discriminate as against women, as against elderly, as against PWDs, and other vulnerable sectors, hindi dapat ginagamit ang entablado at dapat iiwasan yung mga campaign jingles na may double meaning. May jingle na mo ka. Oo, di ba kinisyon din nila yun? Oo, I think inalis na yon. Hindi na ginagamit yung jingle na yon. Hindi ko pa naririnig pero sinasabi nga nila. Oo nga nabalitaan ko din yan. So, all candidates, COMELEC personnel, electoral boards, board of canvassers, and other election stakeholders are reminded by the Commission to abide by its resolution. By its resolution. At isa pa, ang panawagan ni COMELEC Chairman George Garcia sa lahat ng mga candidates to be more responsible in making every public pronouncement and ensure respect to everyone. Respect to everyone. So yun yung bagong resolution. Dati na. Pinaalala lang. Binago. Dinagdagan yung dinagdag yata yung foul language kapaborito. Para maging decente naman. Di ba? Yung mga kampanyahan, mga rally-rally, lalo na mga barangay pinupuntahan ng mga local candidates, di ba? Sila yung lahat naman pagka nakatrumpa kayo, gyulantan siya pa'y makakangel. Nasa rate ibaba kayo. Kaya dapat, actually, doon sa narinig ko sa interview kay George Garcia, kay COMELEC Chairman George Garcia, yung paggamit ng mga tirada, ganun, mga negative campaign remarks, given naman na yan. Part na yun. Part na yan ng pangangampanya. Part na yan ng pangangampanya. So, given na yon, yung nga lang, ganun pa rin ang hiling ni Chairman George Garcia, respect each other. Respeto. Respect to everyone. Yes. Yeah. Pero yung mga alam ninyo, ang daming strategy ngayon pagka-eleksyon. Noon may bagong strategy pero noon bago kako dahil bago noon nung mga kailan yun. Teka. Mga 2007 election. May isang kandidato nagpamudmod ng alam mo yung parang tarhita na may pangalan ng kandidato tapos may nakatatak na 500 pesos. Tapos alam mong sabi, may nagpamudmod gabi, eleksyon bukas. O sige, lakilan madabong takyan. Isa kayo laya, kwan. Tamanaya, aliwan sama niya kandidato. Siyempre, dinagsayo yung abong nung kandidato. Ang dami nila, may mga umutang pa ng pamasahe to claim, di ba? Isa kada. Tanggap po man niya ginawa to ng mumanoy. Tapi nadaralabat. Parang ganun. Gagawa ng may estratehiya na pwedeng, di ba? Kasama ng isang kandidato.
Pero ano na yon, laos na yon. Ngayon, wala nang gumagawa dahil hindi naging epektibo. Di ba parang ganon? Yes. Yung gamit ng daming ngaran mo, lakid madabong, kwan, may tanatarhita, taliwan si katumay ng gawa. Kano, busol ng damay, kandidato. Mga ganon ba? Kaya ang daming mga strategy ngayon na gagawin, manalo lang. Ganyan na, di ba, maging mapagmasid po tayo, lalo la sa mga ganyan. Pwede, pero pwede mga negative. Okay lang yung mga negative. Okay lang. Oo. Ay, socialist triangle. Kaya kung may mga nakikinig na mga bata, mas maganda siguro wag na kayong makialam. Kung hindi pa kayo bumumbuto, wag na kayong makialam. Matulog na lang kayo, mag-cellphone na lang kayo. Mong ne. Gugaw kayo. Mampuyat kayo. Ang tamira ugugaw yakin. Wag tamo ira ya sayaw-sayaw, milikot mo kapaborito RJ. Out of their innocence, akala nila masaya yung mga mag-join sa mga campaign rally na yan. Lalo-lalo wala lang ibuntok dan kinde. Tan-arate t-shirt. Agamantan kapaborito RJ. Ay, good morning, dakinan na payay Waki Boy, yamampupuyok natan. Nampupuyok na. Manok to. Ay, bubulang baka ano kayo. Si Waki Boy kasi, mahilig mo sa ratay, sasabunging manok. Pero, for ano siya, yung panlako. So, Waki Boy, good morning. Kay Sir Wilfredo Sibayan, good morning. Sa kwanto, good morning mga kapogi. Tapos kay Madam Marisa Cadayuna Sapiera, good morning Sir Joseph and Sir Jimenez, Sir RJ. Kumusta po kayo? Mabuti naman po Madam Marisa, kumusta na po? Kay Ferdinand Soriano, good AM Idol Joseph Sir. Kwanto pa shoutout pa umpansan kapinsan tayo ni Sir. Sang kapinsan tayo ni Sir? Kwanto sa mother ko? Tagad Basista, God bless her. Anong okay. apelyido? Niyari ba kani? Kasi kung minsan yung mga nasa maraming ba kani third dyan sa degree Basista? na, parang ganon, di ba? Parang mahirap lang ni Soy-Soy. Yes. Lano, BE, so inam. Laki so amam. Yes. Nabalang lama, apelyido. Sige. Kay Sir Maxi Solis, good morning po Sir Joseph, Sir RJ, paborito, God bless po, kwanto. Kay Madam Emma Alipio, good morning mga kapogi. And likewise sa mga taga-barangay Basing, lalong-lalo na kay Nanay Bihing, kay Nanay Conchita, ang Miriam Defensor ng Barangay Basing. Miriam Defensor. Yes, oo. Kay Madam Perla, Madam SP, Kagawad SP, good morning. Yan. Sa lahat ng mga single ladies sa Barangay Basing, good morning. Yan. Oy, sa mga taga-barangay Kalit, Binmaloy. Oy, natawa na lang si Vice Mayor. Kilala mo si dating Vice Mayor Mamenta. Itaktak mo, Mamenta. Bakit siya natawa? Kasi daw diyan sa sa Barangay Kalit may tupada. Nung na-raid yung tupada, syempre alam mo yung tupada, di bawal naman yan. Tapos may bulang amuniyamot, wala may lugis kwanto. So according to information ni-raid ng NBI. Kaya natawa na lang, hindi sa pinagtatawanan sila ni Natawa na lang si dating Vice Mayor Maminta. Dahil yung ikinakalat daw dyan sa Kalit, siyang nagparade. Wala siyang alam sa manok. Okay. Sabi niya. Nung natawa na lang ako, sabi niya. Ba't ako ang sinasabing nagparade? Agak mambubulang kwanto mo. So, sabi niya, hindi siya. Wala siyang alam dyan. Okay. Oy, good morning sa mga taga-barangay Kalit, Binmalay, Pangasinan. Kay Sir Jerome, good morning. Si Kwanto, hi Daddy Don Joseph Kanilang Bakani, Daddy Don Renato RJ Biray Jimenez, at your service always. Manager Daddy Don Joey Baby de la Cruz, Tanjad Technical Control, Engineers Richard Olanday, Jestoni Palaganas, talagang nagmalulan Jestoni sa pangaran mo, sir, ha? Jadsay panaon na kwarisma, Kwanto, mampataulit kayo la, man kumpisar kayo, tanman pinitensya kayo, Kwanto. Jerome. Si Monsignor Jerome. Promola from Father to Monsignor. Next week, so Holy Week na.
Yes, Ano, Holy Week na. so bawal mangampanya, mayroon bang gano'n? Oo. May- Pagka Holy Week, Mhm. lalong-lalo na sa Holy Thursday, Good Friday, and Black Saturday, ceasefire. Ceasefire muna. Tapos, suntuba lang mo no Simba 20. Basta, mangkuli kayo, tani asinggarla. Di ba? Pero pagkabawal, ulit tawag na Pangasinan, mangilin. Ganun ba yun? Yung Yan. parang sundin mo naman kung ano yung Yes. nakaulian, di ba? Mangilin. Mangilin kimot. Panahon na Holy Week. Yes. Nisi kami nga po, atan may bakasyon niya talaga ad radyo. Di ba? Yan, Ayun, oo. Holy Week. Doon lang may bakasyon, pati transmitter makapagpapahinga, ha? Yun, oo. Wala tayo kasi bagyo man nandito tayo, di ba? Yes. Pero ang talagang bakasyon namin ay sa Holy Week. Talagang as in bakasyon. As in talaga. Walang broadcast. Parang yung mga teachers na talagang mag-i-enjoy sila ng kanilang 60-day Mhm. na vacation. Ganon din yung mga bata na Oo. uninterrupted. Wow. Uninterrupted Talaga, baka yan, may gagawin na naman. Mga Wala, modules, uninterrupted mga daw. ganun. Wala. Wala. Oo. Ang mga teacher na pagbakasyon, gawin mo to, punta ka sa school, mayroon tayong ganito. Wala. Wala. Talagang Uninterrupted yan. masusulo mo si Meses. Ngayon, partner, Ikaw, mahaba gusto, yun, Gusto mong masulo rin mo sa masulo. Oo, siyempre. Masulo mo si misis mo, ha? Interrupted, di ba? Walang interrupted, di ba? Yes, walang walang interruption. isturbo. On. Walang isturbo. On. Alam Ang mo. kapoy rason no akinat agtukan na asikaso tanarap. Unta, dapat tawag di school. Yeah, of course. Ilang months yan, yung bakasyon? 60 days. 60 days. So 2 months. Bago yan. Di ba dati April, May. meron pa rin, pinapatawag yung mga teacher natin. Yes. Enough. Kuminsan working tawag doon, nakabakasyon pero working pa rin sila. Tapos Ngayon, nung April 1, may dugtong ko lang. Oo. May nakita ko sa anong tawag mo dito sa nung April 1. May nakita ko na nag-vlog news, sabi niya good news dahil may naipasa na daw yung bill na yung mga bata wala nang ibibigay na takdang aralin yung mga so hindi na di sila madi-disturb, sabi ng gusto ko to para hindi na maisturbo yung mga magulang. Yung pala sa uli April Fool's Day. April Fool's Day. Ano, Ito yun. Basahin ko lang kapabrito, Jay. 60-day vacation for teachers and learners from April 16 to June 1, 2025. During the end of school year break, teachers, including ALS teachers as well as learners, shall be entitled to a 60-day vacation period. The 30 days of this break shall be designated as a period for teachers and learners to relax and enjoy well-deserved personal time without school-related commitments. Linaw yan. Gusto ko yan. Pati mga bata, Yes. Sa ikwanto ni Jay Atatong Tanagagik, the 30-day vacation of teachers shall be implemented on a flexible arrangement. Teachers shall be allowed to determine the period or periods, whether on a continuous or staggered basis, spread out during the school break from April 16, 2025 to June 1, 2025. Learners attending mandatory summer programs shall be on vacation days outside of the period May 8 to June 6, 2025. Oo nga pala, pakilinaw yan. Yun ang sumagi sa isip ko. Paano yung summer? Meron pa rin. Meron pa rin, pero maglalaan talaga sila ng 30 days 30 na days. uninterrupted. So yung 30 days talagang walang istorbo yon. Walang Sa istorbo. school related works. Yes. Bawal mag-istorbo. Do not disturb. Happy si partner Joseph. Magpaskil kayo sa social Hindi media. madi-disturb si Mrs. Do not disturb. Kanto. Ay, nako. Sa iman istorbo, nabuklingan. But, maganda yan. Pero may summer pa rin. may summer pa rin. May summer class. Summer Para class. yung mga Ayun nga may pala, summer class. para yung mga may failing grades Makahabol. maka-make up. Yes, make up. Make up 'yan, para
Huwag kayong makapasok kayo ulit, makapag-enroll sa susunod Saka na makasabay. makasabay. Yun. Oo. Kasi may mga ngayon, instances na talagang nagbabagsak. Kung hindi kayo talaga nag-aaral, hindi kayo Ayun. pumapasok, Mm. talagang babagsak Tapos kayo. sabi ng atang gay laman na may tula kasya niya anak ko ay kwan. Hindi pwede. Sakay mo la ya bistikin la makagraduate la bagsak tumat. Sa gabay Kaya nga ibaga, nag-aaral, kaya nga may grades di ba? sa gabay ibaga, singa bilang grade 1. Aga unhuloob, aga manaaral. Aga po inaaral to, at ipasayo, magmaliyo grade 2. Adi mas lalo. Ngalanti. Nautit. Oo. Nautit na kayang kakabatan. Ay, oo. Kasi, di ba? Agto ang tamay kasi mayroong ano yan. Anong tawag dyan? Yung pang grade 1 yun. Yes. Na kailangan malaman niya yun. Oo, iba yung curriculum nila Yung doon. curriculum. Paano mo ilalagay sa grade 2 kung hindi pa niya naantatandaan may pang grade 1? Yes. So, ganun po yun. Oo. Tsaka, Huwag kayong magalit sa mga teachers. Ha? bakit kasi hindi nyo pinapapasok yung mga anak nyo? Lalong-lalo na sa mga 4-piece. 4-piece, na members. Di ba dapat pinapapasok ninyo mga anak ninyo? Okay, may kilala ako. Ayaw niya mag-graduate. Bakit Purpose lang. kasi na, paano, nakalmay, ano ba yan? ay, angga po sa gagamtan to tay 4-piece, tapen man aral iratay ugugaw. Yajad panaral da, panakar na panaon, makaasol ire kakabatan, nasabida man nasumpal datan so panaral da, makalmuray trabaho. Yad pakalmuda na trabaho na ani, makatulong irad ateng da, paaralan damat iramay manuntumbok iraya, anak na saray ateng da. Si katutan so gagamtan na satay 4-piece. Yes. Tapen unimprove so bilayo. At panakar na panaon, maging successful yung mga anak ninyo, man-improve so bilayo. Then mag-graduate kirad 4-piece, ipalugar yung mat at saramay manuntumbok. Untan, so gagamtan to tay 4-piece, aliwan forever. Lara maarungkin, ada report. Sumpal laray. Dapat, di ba? Ang trabaho di SWD sa atan. Yes. Di ba? So kahit Dapat nga ang- membro na 4-piece, pag 4-piece nang pinag-uusapan, daming nagre-react dyan. Kasi Ay, alam nila, yung mga kapitbahay nila, ba't 4-piece yan? Hmm. Ganito yung pamumuhay, ba't kasali ng 4-piece? O, yung mga isyong ganyan. O, sige. Nako. Sige, yung tuloy nilik na ibalay, kaya rin inasaran pakabat ng paimano, malalapunid saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos, Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho, hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. Kapaborito, alas
8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalito na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano bang oras ay malalapitan? Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito, Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Alas 8:34 oras daw natin, mga kapaborito. Dito pa rin sa ating Likna Balay. Kaulap Kantabay ni siyempre Saray Magtaryuran, kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtaryon Lingkor, Magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Ipinagbabawal po ng Civil Service Commission sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na makilahok sa mga partisan political activity tulad ng pag-like, share at iba pang katulad na aktibidad sa social media sa panahon ng kampanya para sa darating na May 12 elections. Primas kilamat. Steady lang po kayo dyan. Yes. Huwag kayong makisawsaw. Sabi dito sa Circular 3 2025, binabanggit po ang 1987 Constitution at iba pang mga umiiral ng mga batas bilang basihan kung saan nakasad dito na walang opisyal o empleyado sa serbisyong sibil ang maaring makilahok, direkta o hindi direkta sa anumang kampanya o partisang aktibidad sa politika. At walang kasapi ng militar ang maaaring makilahok, direkta o hindi direkta sa anumang partidistang aktibidad sa politika maliban na lamang sa pagbuto. Ang pagbabawal ay hindi lamang sa oras ng trabaho kundi maging sa labas ng oras ng trabaho sa buong panahon ng kampanya, kahit sa labas ng mga opisina ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Yon, malinaw po yan ha, malinaw po yan. Yan po ay utos ng Civil Service Commission. Yan. So, kayo mga kampanya, true text, ang gano'n man like. Gano'n man like. Alimbawa, sika, kandidato ka, di ba, wala may ipopost dahil social media. Yes. Aliwan sika, nasa supporters mo, di ba? Yes. Actually, mga supporters yung nagpo-post sa kanilang mga Facebook page. Bawal i-like. Yes. Malinaw po yung sinabi ng Civil Service Commission. Bawal din mag-commit ng negative, parang gano'n. Yes. Comment pala, mag-comment ng Yes. negatibo. Basta bawal. Bawal. Wag na tayo makisawsaw. Yes, pag-like, pag-share at iba pang katulad na aktibidad sa social media. May sikay mikulkol para sa may kandidato. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi rin pwede. Di hence pwede yun. Hindi pwede yun. Kaya ingatan po ninyo. Minsan yan, aramay taga-suporta sa mga kukulkol. Nakapanungnungan ni Ratalanot. Karay, may antam lama, patutsadahan. Si Karay Manunaan. Karay Manunaan. Minsan tuwatan. Kasi sa manunan mangkulkul ditan, aray amay supporters. Pero antam minsan si Karay kay Rirap. After election, kung sabi election, ramay pang kukulkulanda sa nibara lamot. Di ba? May mga ganun, di ba? Kaya naiiwang kawawa yung mga supporters. Kaya ang pinakamagandang gawin po dyan, mangampanya lang ng tama. Kampanya lang. Kampanya lang ng tama. Yan lang pinakamagandang gawin po dyan para hindi na kayo maguyur-guyur. Saratay problema danaan eh. Yes, mga mamaya kayong maiiwan. Pero yung nakakabahala, yung balita ni Amor kanina, na napakinggan mo. Yung nahuli na isang maestro. Nako. Na milyon pa yung kantidad ng drugs. So, ganun na ba ngayon ang droga ngayon? Yung parang... alam mo yung ibig kong sabihin? Yung, parang wala ng ngipin. Yung kampanya ng gobyerno kontra sa droga. Meron namang ngipin actually. May ngipin. Kaya kasi may nahuhuli. Yung nga lang, parang tumapang. Yun ang ibig natin sabihin. Diba? Si mibag sulik na anda, untubat lamot dirat sa ating kagagawa da. Saka ang nakatawag pansin sa akin, teacher yun. Diba? May babangat na duga, may babangat na, di ba? Yun ang pinakamasaklap sa lahat ng mga masaklap. Oo, yun. Tapos siya saka yung access niya sa mga estudyante. Kaya, kinukuha ko yung detalye kung saan teacher yun di ba? Baka mamaya, ituro niya yung kagandang asal, yung pala, yung pagdodroga, di ba? So, imagine, yung nadiral aral na sa estudyante, di ba? Buti nahuli. Ay, nako. Kaya ingat-ingat po mga kapaborito. Kaya yung pagbibigay ngipin dyan sa illegal na droga sana, di ba? Manumbalik. Oo. Kailangan natin siguro yan, kapaborito RJ. Depende kasi sa policy ng kasalukuyang administrasyon. Pero ang alam ko naman policy nila, siyempre, siyan sa mga illegal,
tuloy pa rin ang kampanya. Mhm. At ang labat say nayari angan ko aliwan baka hindi masyadong masibag kwanda. Singa kiyan say konto may katungtong ko amin sa lanti. Bimetal amo. Bimetal. Parang bimetal, 'di ba? Kaya 'di ba nagsilabasan sila ulit. Parang ganon. Pero yung problema na diyan. Concern ng lahat 'yan eh, 'di ba? No walay kabayo i-report yo. Ganun lang po yun. Hindi trabaho lang po yan ng kapulisan. Dahil in fairness naman sa ating mga kapulisan, hindi naman lahat nababantayan. Di ba? Kaya kailangan yung reporting nung mga, di ba, tao sa barangay. Parang ganun. Sana. Hindi solong trabaho po yan ng ating mga otoridad. Totoo yan. Kailangan din ng mga otoridad po natin kasi outnumbered pa rin po sila. Yung bilang po nila hindi pa rin sapat para pangalagaan yung kapakanan ng bawat isa sa atin. Yung ngayon kanilang sworn duties to serve and to protect. Gauntan. Kaya yung panunumbalik ng droga, hindi ko parang hindi ako sang-ayon sa mga nagtututul, naninisi sa mga kapulisan na nag-relax. Hindi ho. Kailangan ho natin silang tulungan. Kasi nga, ang mga pulis po natin, dami hong inaasikaso. Kaya nga kung minsan may mga nababalitaan tayong ganyan, ang agad na pumapasok sa isip, uy, ano ba? Nandyan na naman, parang nagsibalikan, parang ganon. Pero yung katotohanan na may mga nahuhuling ganyan, nagtatrabaho ho yung ating kapulisan, di ba? Kaya nga ho natin nalalaman na may nahuhuli. Kaya lang yung sinasabi nga ng mga ilan nating kababayan, parang lumakas yung loob na naman ng mga engaged sa illegal na droga. Oy, ano to? The Commission on Elections is preparing to issue notices to 7 local candidates in Dagupan City after spotting illegal campaign posters in restricted areas. Maglibot kayo dahil kung totoo yan, sa Pangasinan ang dami. Pero parang, bakit Yan sa Dagupan. Siguro Dagupan Comelec. Mabuhay po kayo. Yes. Bakit ko sinabing mabuhay po kayo? Dahil nagsatrabaho sila. Tulad ng kasasabi natin, pag may nahuhuli ng mga illegal na nagtitinda ng droga, nagtatrabaho ng pulis. Yes. Nagtatrabaho sila. Ngayon, kung may masisita, nagtatrabaho sila. Bakit? Ano bang violation? Siguro may mga nagsabit sa poste ng kuryente. Siguro yun yung mga illegal kasi na hindi ka pwedeng magsabit ng campaign posters mo sa ganito sa ganyan. Yun ang tinitignan natin. Pero yan, mahirap pat na, di ba? Kasi mamaya baka sinabit ng kalaban. Pero alam na ng Comelec yan na alibayo. Pero kailangan kasi nakita talaga na sila yung nagsabit, tao niya. May interview nga natin minsan ng Comelec dyan. Dami nating kailangan linawin pa, no? Pati yung paggamit ng bata, no? Ha? Oo. Lilinawin natin yan, mga kapaborito. Ngayon, may sabi nila mga kapaborito, narinig nila kasi kanina yung kapaborito RJ, yung comments ng kabilang partido na parang nasisisi ulit yung kabilang partido na nagiging sagabal sa progress ng Dagupan City. I think nalinaw na po yan ng Team Life na hindi sila sagabal. It is just that it is their work mandated by law na pangalagaan yung pera ng taong bayan. At if I remember it right, ganito yung naging paliwanag dyan ni Councilor Dada Reyna nung nagkaroon sila ng press conference. Balikan natin yung paliwanag na yan ni Councilor Dada Reyna. Ito po, pakinggan po natin. Sa sagot nila, Councilor Alfie, alam niyo po, Majority 7 hindi po nakalimot, hindi po nagpabaya, kasi yan po yung aming sinumpaang tungkulin.
Ipinasa po namin yan kumpleto, walang labis, walang kulang. 5.2 billion po. Pero kahit na, nakikita nyo sa labas, may mga tarpaulin, wala kami. Diba? Hindi na importante yun. Hindi na importante. Hindi rin importante at wala rin epekto sa amin yung mga paninira. Fake news. Diba? Pambubuli nila sa amin. Hindi rin po importante yun. Walang epekto sa M7 yun. Hindi nga namin pinatulan eh. Nakakita ba kayo ng post namin sa mga kanya-kanyang page namin na pinatulan namin yun? Wala. Dead ba kami? Kasi ang importante sa amin, naipasa namin yun. Galing sa puso namin, sa aming konsensya. Naiparating namin ang tamang programa at proyekto sa Dagupan. Di ba po, tumakbo po kami, hindi po para sa aming pansarili, kung hindi para po sa Dagupan. Yan po. Kaya po yung mga naramdaman, dead ma po kami. Actually, yung mga tarpaulin na wala kami, okay lang po yun. Kalat lang yun. Di ba po? Si katutan na tatong tanagagig so paliwawad ni Pakaresatan. I think it's very clear naman po sa inyo. So doon po sa nagtatanong, yan po ang sagot. Yan, yun po ang sagot ng Team Life naman po. At doon sa mga naninira ng tarpaulin, nako, meron kayong video. Nakuhanan kayo ng CCTV. Huwag kayo manira ng tarpaulin. Hayaan nyo lang. We are in a democratic country. Bakit? May naninira ng tarpaulin? May naninira ng tarpaulin eh. Huwag kayong manira ng tarpaulin. Hayaan nyo lang. Hayaan nyo lang. Kung maganda ang performance, nothing to fear. Kung maganda ang character, nothing to fear. Let the people speak. Sila na magsasalita, sila na ang bahala dyan. Pero wag na kayo makisawsaw, wag na kayo makialam. Hayaan nyo, hindi po pwede yung ginagawa na maninira kayo ng tarpaulin. That's not fair. We are in a democratic country. Hayaan yung mga tao magsalita at mamili ng tamang kandidato na sa tingin nila ay dapat mamuno sa atin for the next 3 years. Pagdating ng May 12. Dapat makasuhan yung mga at makilala yung mga naninira ng tarpaulin. Kasi alam mo, sa isang lugar noon, di ba? Di ba mayroon yan noon? Nabalitaan mo rin noon na yung naninira doon sa isang lugar diyan sa something in 5th district ata. Ay somewhere in 5th district. Yes. Yung pala na found out nila na siya rin ang sumisira doon sa tarpaulin niya. Nabalitaan mo yan noon. Self-destruction. Para pag-usapan yung kandidato na yun. So pero sana lumabas yung lumabas sana yung tawag nito. Yung video na yan at para ma-identify natin kung sino yung gumawa niyan. Alam mo, minsan at mabigyan ng karampatang parusa. Si talagang yun, may somewhere dyan din sa 2nd district. Pag 2nd district, syempre, alam mo na kung sinong kwan dyan. Kaya doon sa kanyang pag-ugali na ganun, kaya siya mahal ng tao. Mahal ng mga tao dyan sa 2nd district. Ang tinutukoy ko si congressman. No, alam mo nung tumatakbo yan na congressman sa kanyang unang termino, si Congressman Patawil, ay sinira yung tarpaulin niya. Nahuli yung nagsasatsat ng kanyang tarpaulin. Kabandaan to Yun pala inutusan. Inutusan para sirain yung kanyang mga tarpaulin. So, ito naman tunay na naninira ng tarpaulin. Yung una na nasabi ko, sinira para pag-usapan. Pero itong sa 2nd district talagang sinira. Noon. Pero alam mo, nahuli. Pinirdonan ng Mayor Paul. Seren. Di ba alam mo may Mayor Paul? No, may about election, may say panuntunan to, di ba? May mapasensya.
Ang gamot mapanira, mapasensya, basta kinlabat. O basta kinunsihusan to may tuo. Yan. Siguro, siyempre, ang tamla, no, maminsan wala may nagawan to because walay upa. Di ba? Parang, siguro, inimbestiga niya siguro, no, yung tao, siyempre, kailangan niyang buhay yung pamilya. Di ba? Yung parang, nagawa lang niya yon dahil may ano, so binagaan to labat. Okay. Agtumatla tinuloyan niya may hindi manda or kinasoan or whatsoever. Oo. Kaya doon mo makikita rin yung personalidad talaga ni Mayor Paul Batawil. Actually, it's useless. Di ba? Hello, good morning kay Darwin Villanueva Rica Blancas watching and kay Clarence Villa nanunood din. Magandang umaga. Yung iba hindi ko muna mabasa eh. Mahirap i-access. Okay. Hey, congratulations partner. Basta hanggang doon lang ako muna. Congratulations Bakit? sa'yo. Okay, no, congratulate na kita. Parang nasusurprise ako sa ganyan. Bukas malalaman nila. Promise. Basta ako nang nauna na congratulate sa'yo sa ere. Ano kaya yan? Basta bukas napapaisip dyan. Bukas na, abangan ninyo. Basta congratulations. Di ba? Sige. Ikaw hindi mo alam pero ako alam ko. Ako napapaisip dyan. Napapaisip ka. So congratulate na kita. Talaga? Bukas. Abangan ninyo kung ano yan. Sabihin ko sa inyo. Ano Baka kaya bukas yan? may papansit. Oy! Si manager. Si manager. Si Siyempre, manager. si manager. Bakit birthday ba ni manager? Hindi, para sa'yo. Oy! Siyempre. Napapaisip na talaga Basta ako bukas. Bukas ano lang yan? Yung teaser bang tawag doon? Yung kung may gagawin ka. Parang ano lang yan. Nako ano kaya yan? May tawag yan sa Tagalog. Ano yun? Yung paunang impormasyon. Papyaw lang yan, partner. Basta congratulations. Sige. Ano, magta-thank you na ba ako in advance? Hindi pa. Bukas. Bukas Basta ako alam ko yun. Kailangan malaman ko muna kung bakit congratulations. Bukas abangan ninyo yan. Kaabang-abang yan bukas. Bukas ko na i-announce. Sige. Siya nga pala doon sa mga may-ari ng mga hybrid na mga sasakyan, yung mga hybrid vehicles kasi, karamihan sa mga yan, electric powered na, kapaborito RJ. Kamakailan, mayroon pong 200 na electric and hybrid vehicles ang nasunog sabay-sabay. Kinigilatan? Diyan sa Batangas po yan. Sabay-sabay? Oo, sa isang warehouse. Bakit Ingat po kayo kasi sabi dito, iba kapag ka nasunog mga hybrid at saka mga electric, siyempre electric yan. Kakatakot yan Parang ayaw ko nang bumili ng hybrid Doon ako sa dati Doon ka na sa dati. At least hindi na ako mag-upgrade siya rin. Kahit mahal yung gasolina, okay lang. Hybrid. Lalo na yung mga, siguro yung gumagamit ng kuryente. Yes, oo. Yun yung mga uso ngayon, kapaborito hybrid RJ. nga Pwede sa gasolina, pwede sa kuryente. Parang gano'n. Ay, doon ako rin sa Doon ako sa power steering. Mas gusto ko na rin yun. Yung power steering. Oo, kasi kuminsan, kapaborito RJ, mas gising pa yung diba? liknaan mo diba? na nagda-drive. Nakakadyot mo pa. Yes, yun. Pwede mong kadyutin. Yun. Di ba? Yung bang alam mong ipiprimera mo. Tapos segunda. Doon mo kakadyutin. Diba? Kung di mag-start, kadyutin mo. Paitulak mo. Yes. Ay, nako. Ganon. Iba kasi yung manual pero ngayon, dami na. Siyempre, alam mo yung innovation naman, di ba? Oo nga Siyempre, dakala balo, singatan ay saragtun gasolina, saragtun kuryente, kumo pa. Di ba? Kanyan, sabay-sabay nasunog. Sabay-sabay. Sabi ko, naku, sayang. Sayang. 200. Sayang. 200. Bakit may siguro nag-spark na isa, nadamay na. Kasi nasa warehouse sila Nandun, nakaparada sila So, sabay-sabay na nasunog tuloy. Kasi kung sa bahay, short circuit, di ba? Nagkakasunog. Electrical fault, electrical wirings. Parang gano'n. Sasakyan, short circuit naman. Yes. Pag di mo nakita, syempre, mag-i-spark yan, masusunog na.
Nako, identified na ng ating DFA yung pangalawang Pilipino na casualty sa Myanmar earthquake. Dalawa na? Dalawa na. Meron pong statement ng DFA April 10, 2025. The Department of Foreign Affairs, yes, ngayon po. The Department of Foreign Affairs is informed by the Philippine Embassy in Yangon of the positive identification of the remains of a second confirmed Filipino victim of the powerful 7.7 earthquake which hit Myanmar last March 28. The family of the deceased Filipino has been informed. They have requested media to respect their privacy in this very difficult time. Out of respect for the wishes of the family, the department is unable to provide any further details. We continue to hope for the best for the remaining 2 Filipinos still unaccounted for in Mandalay, Myanmar. Yun. So, dalawa na ang Pilipinong identified na nasawi dito sa 7.7 earthquake na dumapo, yumanig sa Myanmar. May sumisinyas na. Ayun, no? Meron nang sumisinyas. Kasi sabi niya, I love Pangasinan. Ito pa. Confirm na. Kidnapped victims Anson K. and his driver were found dead and abandoned in Rodriguez Rizal as confirmed by Teresita Ang C., founding chairman of the Movement for Restoration of Peace and Order. Actually, may nagpadala sa akin ng information na yan, kapaborito RJ. Ano yan? Chinese National? Chinese National. Si yung lumalaban talaga. Dahil may time na nauso yung puro incheck, di ba? Nakikidnap. There is, it's a Angsi. Yes. Sinasabi dito, kapaborito RJ, yung doon sa column na to ni Mr. Ramon Tulfo to, kapaborito RJ. Breaking news, sabi niya. Yung Chinoy Tycoon na kinidnap kamakailan sa Macapagal Avenue sa Pasay City ay natagpuang patay kasama ang kanyang driver. Nako. Ang bangkay ni Anson K., may-ari ng Ellison Steel, ay nakita ng mga pulis sa isang bayan sa Rizal. Natagpuan din ang katawan ng kanyang driver. Si K. ay kinidnap habang kumakain sa isang seafood restaurant sa Macapagal Avenue. Sa isang nakalap na balita sa mga reliable sources, nagbayad ang pamilya ng biktima ng 60 million pesos na ransom ng pauna at nagbigay ulit ng 100 million pesos ng pangalawa. Pero pinaslang pa rin si Ke kasama ang kanyang driver. Kaya sa ikwanto ng Mr. Ramon Tulfo, malaking sampal ito sa Philippine National Police. Yes. Tama. Kasi, sige. Alam mo pa, kapaborito Ajay, sa top 15 cities in Asia with the highest crime based on crime index, number 2 at 3. Nasa number 2 at 3 tayo. May dalawang lugar dito sa bansang Pilipinas na nasa top 2 and 3. Top 2 ang Manila, Philippines with 64.5 highest crime index. Tapos, pumapangatlo ang Quezon City, 63.9. Kaya ako napapaganon dahil alam mo, ang inisip ko, tao na nagnegosyo, di ba? Nagsikap, nagsumikap, tiyaga, para ganyan ang maging estado sa buhay. Tapos kikidnapin, papatayin. Nako. Alam mo, may duda ako dito. Election kasi. Yun nga, ayaw kong isipin eh. Pero ayaw sinabi kong isipin, pero yun na yun eh. Ay, nako. Ay, life. Sige. Compare lang ninyo. Pag-aralan ninyo, bakit yung panahon ng election may kidnapping? Ay, life. Ay, nako. Buti na lang, di tayo milyonaryo. Basta sabihin ko na lang, I love Pangasinan. I love Pangasinan. Okay. Hanggang pala malam, yung oras ay atatin tanagagik. Mga kapaborito, tabayanan po ninyo sa sunod kagad ang number 1 ni kapaborito, Joey Baby. Akalo pa kang tabay lalangul at na ibalay sa rin magtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarilingkon, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kang tabay team on the technical side. Sa iman ng Arulawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Akalo pa kang tabay, siyempre, Engineer Dennis Jastoni Palaganas. See you po bukas mga kapaborito sa samang edisyon ng ating Liknaay Balay. Dito lamang sa DWJE. Ito, wag nating kalilimutan kapaborito AJ. Pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at marunong sa serbisyo. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalong-lalo na sa tuwing panahon ng eleksyon. At lahat ng ito ay kayang-kaya basta
sama-sama. Dito lamang po yan sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!